every word of God is pure. He is shield unto them that put their trust in Him. Ako muna. Add thou not unto His words, lest He reprove thee, and thou be found a liar. Two things have I required of thee, deny thee them not before I die. Remove far from me vanity and lies. Give me neither poverty nor riches. Feed me with food convenient for me. Lest I be full and deny thee, and say, Who is the Lord? Or lest I be poor and steal, and take the name of my God in vain. Accuse not a servant unto his master, lest he curse thee, and thou be found guilty. There is a generation that curseth their father, and doth not bless their mother. There is a generation that are pure in their own eyes, and yet is not washed from their filthiness. There is a generation of how lofty are their eyes, and their eyelids are lifted up. Sabay-sabay po tayo. There is a generation whose teeth are as swords, and their jaw teeth as knives, to devour the poor of the earth, and the needy from among men. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa iyong mga salitang muli. Ito yung aming pag-aaralan, magbulay-bulayan, Panginoon, matututo kami, especially mga kabataan, na sila po ay as early as now. Dito po muli karamihan sa kanila, sila po ay kukumit sa inyo na sila po ay mag-aaral, mag-atapat sa inyo. Haalamin nila ang inyong kalooban at gagawin nito, Panginoon, mananatili. We pray na may pong ikilo sa amin, kayong patawad lo sa pagkukulang, Panginoon. At especially, Panginoon, yan dahil yung mga puso, Panginoon, kausapin niyo po kami. Ang mga salitang ito ay very famous, Proverbs 30, so we pray na kayo po ay malulati sa aming pag-aaral. Makita namin ang inyong mensahe ngayong gabi, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ako po na po. Okay. Good evening. Tapusin natin ang si Rain. Ilan taon na si Rain? 9. Si Michael? 9. Okay. Laking 9 ito. Wala, attend lang kayo. So, ganda yung ito ba nung nagiging ano na tayo ito, kilala na po tayo doon. Natuwa na sila pag nakikita nila tayo dati. Hindi masyado eh, di ba? So, salamat at yan. Nangyari. Yan. So, yan. So, salamat din na kasama namin si Alex ulit. Kung alam mo lang gano'n ka namin ka nakamiss. Oo. So, ikaw yung unang ano namin eh. Ano namin din eh. Buti na lang may Jacin. No. Kamukhang kamukha. Anong pangalan? Irene. Kamukhang kamukha ni Christina eh. Yung pinsan niya. Nakakausap din namin yung pinsan niya. Ang dami ay nga pala. Bira. Tenda. Ha? Meron, meron. Oo. Oh. Dahil nagtanong kayo, meron. Okay. Actually, may price din yung magdadala ng bisita. Okay, nalimutan ko. Dapat may price na yan si Alex, saka si ano. May Bible ka na ba? May Bible ka na. Sige, mag-attend ka pa ng ilang buwan. Ang dala ka ng bisita, magkakaroon ka ng magandang Bible. Ha? Gusto mo yan? All the new. Maganda yun. Pag nagkaroon ka na nun, hindi ka nahihintong magbasa ng Bible. Oo. Pakita mo yan, pakita mo. Ayan, sa'yo. Gusto ba yung ganyan? Gusto mo yung ganyan? O, mas malaki pa? Ayan. So maganda, madala natin yung mga teenager. Kasi yun ang delikado na eh. Nakakatakot na yan. Pag naunahan tayo ng demonyo dyan. Matamihan kayo ni Jacin. Ano, maximum? Hindi niyo po maximum. Bahala na. Pwede pa namang isiksik doon eh. Oh. Ito, pwede pa dito. Okay.
Okay, ano tayo ba kahapon? Ano ba kahapon? Ano ngayon? July 5. Parang... Hindi siya lang ba tayo? Sunday. Bye-bye, Sapa. BBS. Ace. Si Ate Melissa. Nanay ni Gap ni Miguel. Man, naligtas na siya. Nanay mo. Mabait yung mga ano nito. Mabait yung nanay. Kaya pala sila mabait din eh. Oh. Sino pa? Si Irene. Si Geraldine. Si Benz. Tsaka si Lady. Kilala niyo yan? Yung kanina kala ko sasama eh. 9 pa lang yun eh. Sino pa, Bud? Si Ate Shirley. Shirley. Ilan taon na si Ate Shirley? Mga... Lima yung kami yung anak niya. 40? Nasa? Kilala niya pala eh. Kilala. Ngayon mga kaibigan kayong anak niya. Sino mga anak niya? Wala. Bagong ano lang siya, 4 months pa lang siya. Ah, bagong siya. Okay, nakausap ko si Ate... Gigi. Try natin sila. Matutuloy pa ba kayo daw ililipat kayo? Di pa. Di alam. Try natin. Huwag na. Ano? Kasi parang ano eh. Magkano lang yung bibigay sa kanila eh. Sa bagay, may bahay doon. May bahay ba doon? Libre. Libre? Wow. Pero malapit lang dito din, di ba? Hindi. Malapit lang dito daw eh. Sa... Dito lang daw sa... Dito lang. Lalakarin lang. Yun, okay na ako yun. Oo, kumayon na kayo. Oo, oh, sina... At least medyo safe kayo doon. Huwag niyo kaming kakalimutan, ha? Makamakalimutan niyo na kami. Ah, sige, yun lang med, no? Isa lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dati. Kailan? Wednesday. Wednesday. Lagyan natin Wednesday. June, ano yun, bud? Ah, July 1. Carl at saka si Nan-Nan. Carl and? Nan-Nan. Nan-Nan. Ayos, ah. Nan-Nan. Wala, wala. Parang Roman straighten yan eh. Ah, okay. Nan-nan. So yan, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, naku, ano ba ito? 2. 10, 58. 10, 60 po. May nag-memory verse ba? Ganti ka nag-memory verse. Pag maaga kayo Sunday, ma-encourage kayo kasi nakikita nyo lahat, pati si Aiden, nag-ano eh. Nag-memory verse, pati si Pastor. So maganda. Ano kaya ito? Si Ate Chelsea, si Ate Pamela, may mga Facebook na pala kayo ha. Huwag lang masyadong ano. Ayan, may Facebook na yan. Mga friends ko na yan. Kanina lang. Nababantayan ko na si Aldes. Okay. So, let's start. Nag-record na ako, no? So, ngayon ay... Napansin nyo, yung umpisa pa lang yan, the words of Agur. So, medyo panibagong, ano to, section ng Proverbs. Isang chapter lang yan kay King Words of Agur. Pero sikat po itong 30. Pinaka-paborito ko dyan yung sinasabi dito kanina na
Ito, simple. Yung give me neither poverty nor rich. Yan. So, pero anyway, isa-isa natin. So, the words of Agurak, the son of Jake, even the prophecy, the man spake unto Itiel, even unto Itiel and Okal. So, pansinin natin to, ha? May aral din dyan. So, ano yung sabihin ng prophecy? Okay, pwedeng foretelling, di ba? For. Ibig sabihin, ha? Hindi pa nangyayari, sinasabi mo na. Pero dito, maniwala kapag binasa mo to, wala ditong foretelling. Walang sinabing, ito ang mangyayari, ganyan. So, ito'y puro mga exhortation. Ibig sabihin, mga wise words, mga words of wisdom na kailangan natin matutunan. So, ganun po yan. Kaya yung pastor considered na prophet. Okay? Pag nag-preach. Foretelling naman tawag doon. Forth. Dinideclare yung salita ng Diyos. Okay? At nakikinig. Yan nakikinig. Mga nakikinig. Diba? Kasi pangit naman. Nag-asalita ng ano. Walang nakikinig. Diba? Nasubukan nyo na ba yun? Nag-asalita kayo. Walang nakikinig. Subukan mo na yun. Sipin. Mga katulad niya, hindi nakikinig. So, pangit yun, di ba? So, nakakaasar yun. So, pero pag salita ng Diyos, sana naman, kahit wag na ako, hindi na akong isipin. Isipin nyo na lang, salita ng Diyos, pinipis dito, tapos di ka nakikinig. Pangit, di ba? Kaya yan, ang tawag dun is prophecy din ang tawag dun. So, hindi lang yung foretelling, kundi foretelling. Okay? So, umpisa natin. So, surely I am more brutish than any man and have not understanding of a man. So, nag-umpisa siya. Dinidescribe yung sarili niya. Ano yung brutish? Naalala natin dati yan. Jamie, ano yung brutish? Ha? Matigas ulo? Yun ba yun? Matama rin yun. Asya sa kinukumpara? Ano yung brute? Brutal. Parang hayop po yan. Tingnan natin, ha. Hindi na talaga ako sigurado. Kala ko sigurado ako, eh. Pero pag sinabing brute force, ibig sabihin, hindi mo na ginamitan ng utak. Ginamitan mo lakas lang, di ba? Pag sinabing brute. Yan, tama. Brute. Pag sinabing brute, hayop. Kaya yung nakita niyo sa 1 Peter, tsaka sa Jude, yung mga reprobate tinawag na hayop. Sabi doon, brute beast. So, doble-doble. So, pero sabi dito, siya daw, si Agur, ay mas parang muang hayop kumpara sa ibang tao at wala siya daw pangunawa. So, bakit ganun? So, nasabi ko last time sa inyo na the more you know, the more you don't know. Lala niyo ba yun? Ibig sabihin kasi pag naintindihan mo, ang daming palang kailangan malaman, di ba? For example, ito. Diba natin, nakaganyan lang sa akin yung libro. Hindi mo alam na, dali ha, ang magandang example. So, pag nakaganyan lang sa iyo, harapan mo lang, ha, kaya kong basahin yan. Pero nakita mo, ang kapal pala, yan, gumanyan. Naku, ang kapal. Tapos nung binabasa mo, nung binuksan mo, ililit pa ng font, no? So, naku, tagal itong basahin. So, pero, lalo na, pag kiniintindi mo na, naku, siguro mga 2 taon ko bago mabasa to. Pero nung hindi mo pa tinitingnan, di pa pinupulot, di pa binabasa, tinitingnan mo lang, akala mo, ah, madali lang yan, basahin ko yan. Di ba? Alam mo, ganun din sa buhay natin minsan. Nung ako yung mga bata-bata, katulad ni, yan, yung mga kabataan natin ngayon, akala ko, alam ko na lahat eh. Ah, basta mag-aral, mag-atrabaho, yun na yun. Ganun lang alam mo nun eh. Pero nung nakikita mo, daming inaaral, tapos kala mo, basta natapos ang pag-aaral, may trabaho automatic, hindi rin pala. Di basta-basta kasi expectation mo, hindi ka naman papayag ng mababa sweldo pag nag-aaral ka ng ano, di ba? So, mag-aano pa kayo niyan? Mag-ahagil pa kayo niyan. So, sa buhay, ganun. Kaya nga, message natin kanina umaga, di ba? Makinig. Di ba? Makinig. Mga bata. Kasi, doon kayo tatalino. At pag tumalino kayo, gagamitin niyo yung talino niyo sa buhay niyo.
At anong klaseng talino yung dapat meron kayo? Hindi lang basta tatalino na meron sa libutan. Ngayon, nakakita ba kayo ng mga politiko? Ang yaman, ang talino, tapos bandang huli, lolokohin lang yung taong bayan. Gusto nyo ba yun? Bakit sila ganun? Dahil ba hindi sila matalino? Matalino nga eh. Pero may parte ng buhay nila na hindi nila naaral. Katulad ng inaaral natin sa Bible. Walang takot sa Diyos yung mga yan. Walang pakialam yan. Na kaninang umaga sinasabi ko sa inyo na inaalipin lang tayo yun dahil sa banking system na yan. Walang pakialam yan. Alam nila yun. Pero wala silang pakialam. Pakialam ko. Gusto ko yun, yumaman lang. Ganun yung karamihan dyan. Again, di lahat ha, pero yung marami po dyan. Kasi may mga parte sila ng buhay na hindi, pag di nila natutunan, ganun din kayo. Pag hindi nyo natutunan, pero dapat nyo palang matutunan, bobo kayo doon sa parte na yun. Kaya maganda, maaral natin kumpleto yung dapat natin malaman. So, hindi lahat ng bahay, kaya natin malaman. Pero at least, yung importante, di ba? So, ano bang goal lang naman natin sa buhay na to? Kung ilang taong ka na, Alex? 16. Ako, 40. Nung 16 ako, ano ba yan? 40th high school kami nun eh. Kala ko, dali lang ng buhay eh. Kala ko, ang bilis. Yung pala, namalayan ko, ang bilis lang ng buhay. Tapos yung mga, kala ko, malalaman ko sa buhay ko, ma-achieve ko, hindi pala rin. Medyo nag-shift ako nung naging Kristiyano ako, biglang lumiko ako eh. Nag-pause ako muna, tapos nagbago yung direksyon ng buhay ko. So, kasi nga, ang daming pwede mong gawin, kaso hindi lahat tamang gawin. So, kaya ito, ang nakita ko dito, nagkaroon si Agur, I believe, ng realization na ang talino na yun. Pero nung matalino na siya, nalaman niya, naku, dahil ko pang kailangan malaman. Para lang ako isang hayop na walang alam sa buhay na ngayon kumakain dyan yung hayop, tatahol-tahol yung aso mamaya, patayin na. Parang ganun lang yung pag nabasa nyo Ecclesiastes na book, Bible. Ganun tayo kinukumpara, okay? So ganun yan, exaggeration to, sinasabi ni Agur na wala siyang alam. Obviously, hindi siya walang alam. Pero yung in comparison, sa dapat niyang malaman, para siyang ganun. I neither learned wisdom nor have the knowledge of the holy. Yung pumasok na yung idea ng Diyos. No? Sino yung the holy? Ang Diyos. Kasi ngayon, nabanggit ko kanina sa inyo, parang politician. Imagine nyo, politician, successful, maraming bahay, maraming sasakyan, tapos bandang huli, nagnakaw, nahuli siya, tapos nakulong, napahiya, pati kamag-anak niya napahiya. Sa palagay nyo, nung iniisip nyo sa kulungan siya, successful ba siya? Magsisisi, anong hindi ko nalaman? Bakit ako napunta dito? Diba? Sina Rebilla, diba? Masa matindi yun, nanalo pa eh. Mga Pilipino talaga, tayo ang problema eh. Okay, sumayaw-sayaw lang eh. Nanalo pa. Who had ascended up into heaven, so pumapasok na yung idea ng Diyos ngayon. Or descended, who had gathered the wind in his fist, who had bound the waters in a garment, who had established all the ends of the earth, who is his name, what is his name, and what is his son's name, if thou canst tell. So, naintindihan niyo ba? So, nagtatanong itong si Agur, nang parang ang Diyos ay hinahanap niya, at kinikilala niya. Okay, sino ka ba? Diba? Kasi tayo kanina, sinishare ko yung nanay ni Miguel. Ganda ano siya eh. Tapos parang ano eh. Yun, ganun naman yung tao kasi. Pag hindi mo alam yung kaligtasan, meron kang konting alam pero sablay. Pero ngayon, yung kausap mo ngayon, sinasabi sa'yo kung ano yung katotohanan. Parang alam nyo na kung saan kami pupunta eh. So parang ganito si Agur, parang sino ba ang Diyos? Diba? Who had gathered the wind in his fist? Kaya mo bang i-gather yung wind sa fist mo? Uy, may bagyo, ibabagyo. Sige, yung bagyo, kukunin ko, parang hindi na mabagyo. Kaya mong gawin yun, Alex?
Walang gumagawa na kundi ang Diyos, di ba? Misa maugulat ka na lang, naalala niyo yung nagagaling lang ng Pilipinas sa isang malakas na bagyo, tapos mayroon na naman malakas. Nag-pray kami nun eh. Hindi ko sinasabing kami dahilan, pero talaga nag-pray din yun, buong bayan. Kasi nga, mabira, Lord, ano ba ito? Nagagaling na sa bagyo, bagyo na naman. Ano nangyari sa bagyo? Nalusaw. Hindi mo alam kung sino gumagawa na ng Diyos. Diyo, naawa na sa atin. Pinapaalalahanan lang tayo. Eh, nag-pray. Sabi pa dito, who hath bound the waters in a garment? Ano yung bound? Tinatali ba ang ano? Ang damit? O, ba't ang galing ng Diyos? Paano napunta sa ulap yun? Di ba? Tapos pag gusto niya ibagsak, babagsak. Naisip niyo ba yun, mga bata? Paano tinali yung ano? Napakataas pa. Di ba? Galing sa dagat, tapos binagsak sa lupa. Paano nangyari yun? Who hath established all the ends of the earth? Ang Diyos ang gumawa lahat yan. So, what is His name? Ito yung magandang tanong natin dapat. Sino ba siya? At sino yung anak niya? Ito yung maganda dito eh. Proverbs to, pero andun yung realization na ang Diyos, at tunay na Diyos ay may anak. Okay, Proverbs po yan. Hindi yan, if thou canst tell. Kaya ang sunod na ano niya, banat niya is, every word of God is pure. So parang sinunod dun sa, ano, parang yung nagbabasa sana ng Proverbs, ma-realize natin na even sa Proverbs na collection lang ng mga supposedly wisdom, mga practical advices, ba't pinapakilala si Jesus dito? Okay, so hindi yan nagkataon. Every word of God is pure. Pag sinabing pure, wala dyan nagkamali, walang ano dyan, dinagdag lang nung usino. Wala. He is a shield unto them that put their trust in Him. Ito, ang ganda ito sa soul winning. So sa soul winning, naalala nyo kanina, di ba? Maganda, sumasama kayo eh. Paano nare-review kayo? Yung sinabi ko sa inyo, sinabi sa inyo ni Ate Jamie, ni Brother James, iisa lang ang mensahe ng Bible, ang kaligtasan. Inuulit lang natin sa ibang tao, yung iba tatanggap, yung iba hindi. Okay? Yung sinasabi dito, ang lahat ng salita ng Diyos, kaya pag sinabi ko, tumanggap ka sa Panginoon, dahil yun ang sinabi ng Diyos, maliligtas ka, paano ka maliligtas? Anong palataya ka sa anak ng Diyos? Kayo maliligtas. So, hindi ako, si pastor na nagsabi, hindi lang ako nagsabi, no, matagal na nakasulat yan. So, pag ang tao ay nagtiwala sa nakasulat sa salita ng Diyos, sabi dyan, He is a shield unto them. Kung sinabing shield, ano, dapat mapahama ka, dapat matutuso ka na or something. Pero pag andyan siya, parang baliwala yun. Diba? Nakapaglaro na ba kayo ng ano, espadaan? Ngayon na. So, yung iba naman ay yung mga experiment kasi dyan sa YouTube eh. Merong mga ano, ginagawa nila yung ginagaya nila yung nabasa lang nila sa libro mga klase yung series. Nire-replicate nila, sinusubukan nila. Galing din eh. Pero pag may tiwala ka daw sa Diyos, nagtiwala ka, paano ka may shield? Kahit pa yung kalaban mo, may panusok. Diba? Pwede din sa kaligtasan to, dapat tayo impyerno tayo lahat eh. Kasi makasalanan ka eh. Anong laban mo? Hindi ka naman pwede sa langit. Pero pag nagtiwala ka sa Diyos, kayo, nagtiwala kayo sa Diyos, diba? Tumawag kayo sa pangalan ng Panginoon, ligtas kayo. Hindi na kayo mabubuta sa impyerno. Ang Diyos, ang, at sa salita ng Diyos ang nag-cause nun. Siyempre yung preacher din. Amen? And thou not, add thou not unto His words, lest He reprove thee and thou be found a lie. Ito, importante ito, mga bata. Yung ibang mga Kristiyano, palibasa, kagabi, may kakusap na naman ako ngayon, nabanggit ko kanina umaga, mga pastora. Okay? So, ito mga Pentecostal, mahilig itong magdagdag sa Bible eh. Kung ano-anong Bible nila eh. Okay? So, ang Bible, isa lang. Pwede bang salita ng Diyos nagkontrahan? Kunwari, ako sabi ko kay Stephen, walang kakain ng ano ha, ng ganitong oras. Sige po. So, mamaya, sasabihin ko, kumain na kayo. Ano ba talaga? Ang labo mo naman, tatay, di ba? Pag may sinabi ka, o may puting kotse sa labas,
Ano kulay ng kotse? Itim. Ha? Sabi mo kanina puti. Pwede bang puti at itim? Hindi magkukontrahan ang salita ng Diyos. Pag kahit sino sa atin may nagkukontrahan yung salita ng ano, ano ba talaga? Hindi ka naman iniwala sa taong yun. Kaya ang Diyos ay hindi magkukontrahan. Kasi sabi nito, huwag mong dagdagan. Ito naman, minsan yung mga Kristiyano, para dagdagan yung effect ng salita ng Diyos, as if naman may dadagdag ka pa dyan, hindi mo na kailangan dagdagan. Ay, sabi ni Pastor, pag binaptize ka daw, tapos hindi mo nakita si Jesus, kailangan lubog ka ulit. Wala sa Bible yun. Maganda sana yung pabaptize, kaso huwag yung dagdagan, di ba? Nalamig ba kayo? Minsan, magdala kasi kayong jacket, alam mo, may aircon tayo. Mura na yung jacket eh. Okay, so sabi dito, pag ikaw ay nagdagdag, gusto mo ba, ano, mapagalitan ka, tapos sabihin, sinungaling to. Kahit masabihin mong, ano, tungkol sa Diyos yan, ay, punta kayo sa church, maliligtas kayo. Yung pagpunta sa church, nakakapagligtas yun. Hindi totoo yun. Pero pwede, pag nasyaran ka sa church, pwede yun. So, huwag niyong dadagdagan ang salita ng Diyos. Importante yan. Bawat salita ng Diyos ay mahalaga. Ngayon, ito medyo papasok na siya sa mga practical advices. So, natapos tayo hanggang 6, mga doctrinal. Okay? Two things have I required of thee, deny me not before I die. So, ginagamitan niya ito ng, ano, ha, ng literary style. Bakit niya sasabihin sa nagbabasa na huwag mong i-deny sa akin to? So, dinadagdagan lang niya ng power yung sinasabi niya. Kasi yung susunod na sasabihin niya dito, ibig sabihin, napaka-importante. Diba? Itong dalawang bagay na to, bigay mo sa akin, please. Huwag. So, ano to? Ito na sinasabi ko kanina. Remove, number one, gusto niya daw, remove far from me vanity and lies. Give me neither poverty nor riches. Feed me with food convenient for me. Lest I be full and deny thee and say, who is the Lord? Or lest I be poor and steal and take the name of my God in vain. So kanina, kausap nga si Ate Melissa, sabi niya, Pastor, ako, gusto ko lang naman sa mga anak ko, lumaki silang mga inong tao. Natuwa ako doon kasi nga, yun naman talaga kahit sa inyo, di ba? Yun ang tinuturo ko. Kami, hindi natin alam kung malimata yung bahay, hindi namin alam eh. Ganun naman, wala nang kasigurado na may bukas may tabaho ka pa, di ba? Bukas, malusog ka pa, hindi ka pa na COVID. Wala nang kasigurado. Pero ang gusto ni, sabi nga ni Ate Melissa, yung anak ko lang, sabi niya, sana lumaki to ng mabuti. Kaya sabi sa kanya, ano niyo po sa church? Kaya sabi ko, kayo din sana. Nasa church kaya kasi, sabi niya, baka si Miguel, baka kung anong ginagawa nun eh. Ang kulit nun si Miguel eh. Sabi ko po, hindi na po ganun ngayon. Natuto na pong umuha. Talaga? Si Miguel? Hindi na makulit? Opo. Ah, ganun. Tawang-tawa si Ate Melissa eh. Diba? So, ganun niya mga bata ako. Gusto ko, hindi ko sinabing yumaman kami, si Stephen, maging successful, kung anuman, si Peter. Gusto ko lang maglingkod sila sa Diyos. Kasi nga minsan, ang Diyos may mga pagsubok sa atin, hindi niya niloob na yumaman tayo. Diba? Talagang binigyan ka lang ng ganyang karunungan, medyo mahihirapan ka sa buhay. Still, may hindi ibang paraan para pagpalain. Pero, hindi lahat ng tao destined yumaman. Actually, wala sa Bible yun. Pag may nakinig kang preacher na lahat ng Kristiyano dapat mayaman, loko-loko yun. Wala sa Bible yun. Nandiyan tayo sa Sunday school, di ba? Sabi doon sa 1 Timothy 6:9, but he that will be rich. No, gusto mo palang yumaman. May curse na. Yung mga gustong yumaman, bakit? Ba't ka sinungaling? Sabi mo, yung camera na yan sa sasakyan, gumagana. Yung pala hindi. Ba't sinungaling ka? Kasi para makabenta. Diba? Ganun yung maraming ganun. Sinungaling, walang pakialam. Ano ngayon kung ano? Nawala ng pera yung isang tao. Diba?
Kaya sinasabi niya dito, ito yung balagang bagay ha. Sabi niya, ayaw ko, sabi niya, remove far from me vanity and lies. So yung mga kasinungalingan, tsaka ano yung vanity? Yung mga bagay na walang katotohanan, walang kwenta, walang silbi, puro kalokohan, TikTok na yan. Alala ko kanina, tapos ito, sasayo-sayo pa. Nanood ba kayo ng TikTok na yan? Hindi mo iwasan, di ba? Kaya nga tinutulungan kayo dito, yun ang pagkakaiba mga bata. Hindi ko kasi sinisisi yun, dyan sa mundo eh. Lahat yan nakikita natin eh. Dati ako, nanonood din ako TV. Wala ka nang magagawa kasi nang saksak sa yung nanay mo, parang tigilan mo na siya, no? Huwag kang makulit. O sige yan, manood ka TV. Eh, nung panahon namin yan, si daddy, magkatabaho, si namay. Doon lang kami, yung TV, hanggang pampahinga lang namin, kain eh. Tapos TV na naman. So, ang daming kalokohan ngayon na mapupulot mo sa TV. Pero pag nasa church ka, ang katotohanan, mas baka pangyarihan sa vanity and lies. Pag nakinig mo yung kalokohan, tsaka yung katrinungalingan, kahit 10 taon mo narinig yan, kalokohan, ay, lahat pala ng tao, anak ng Diyos. Lahat ng tao, mahal ng Diyos. Lahat ng tao, punta sa langit. Narinig mo yung 10 taon. Isang beses lang marinig mo yung preaching ng likod ng Diyos, tsaka ang salita ng Diyos. Dahil mas makapangyarihan yung katotohanan, ano na makayari? Ay, mali pala yun. Alam mo agad, no? So kaya ganun din yung mga bata, yung TikTok na yan, minsan iniisip ko kung ano nakakuha ng, yan na daw pinakasikat ngayon eh. Pinakamalaking company na startup. Yun lang. Yung mahangat sila dahil doon, puro kalokohan. Ganun kasi ang tao, mahilig sa kalokohan. Yung sinasabi dito, kaya sinasabi niya, remove from me! Alisin mo sa akin to, ayoko nito. Yun yung number one na, sinasabi niya, na gusto niya makamit. Kasi yung mga kalokohan na yan, minsan ang hirap alisin. Yung mga kasinungalingan, di ba? Sa paramihan tayo, dati Catholic ako. So, kala ko, okay na yun. Eh, salamat may nag-share sa akin ngayon. Alam ko na, kalokohan lang yun. So, tsaka yung mga kasinungalingan na yan. Kanina, tontuwa si Ate Melissa, oh, nag-gets ko na po, sabi niya. Kasi ang dali lang mag-gets yan pag talagang clear-cut yung pag-explain sa'yo eh. Kaligtasan. Madali lang yan. Kaya lang naloloko yung iba kasi ang dami na talaga yung kasinungalingan. Nagkalat. Tapos yung mga tunay, takot pa. Pamad pa. Okay? Kaya yan. Kaya sabi nyo, Lord. Eh, yung sinabing Lord eh. Pero parang gano'n na rin. Kaya gano'n yan ang mga bata. Sa bagay, kayo naman, ito mga bata pa to eh. Kasi siguro si Alex, medyo ano na to eh. Medyo nasa edad na. Kaya sabihin natin siguro si ano. Wala eh. Wala akong makita. Kunwari na lang si Alex, hindi ikaw yun ha. Pero kunwari lang. Si Alex noon na, nag-30 na yun. 28. Ang buhay ni Alex, kunwari, puro kaano na. Puro TikTok na. Puro kalandian. Hindi siya ganun ha. Kunwari lang. So, pero pag na-realize mo, masama pala to. Ganito rin yung magiging prayer mo, di ba? Lord, alisin mo sa akin to. Si Brother James, sa akin kahit ako dati, ang dami kong kalokohan. Paano maaalis to? Nasanay na ako dito. Ito, kaibigan ko, ganito. Tapos, sasabihin mo sa akin, ano, alisin mo yan. Di basta-basta, lalo yung mga tayo, pag may trabaho ka na, ang trabaho mo, kunwari, showbiz ka. Di ba? Si Kuya, ano, di ko sabihin. Ang hirap nun, yun ang trabaho mo eh. Yung sa bangko, nabanggit ko rin yan. Kaninang umaga, kanina. Niloloko yung maraming tao niyan. Aalis ka ba basta-basta doon? Siyempre, mahirap, di ba? So, pero kung bata ka pa, mas matatarget mo yung trabaho mo, yung magiging asawa mo. Okay? Kaya yan. So, number two, sabi dyan, give me neither poverty nor riches. Sa Tagalog, huwag mo akong bigyan ng kahirapan. Ayoko rin ayokong maging mahirap. Ayoko rin maging mayaman. Ha? May tao bang ayaw maging mayaman? Palagay mo. Hindi, lahat ng tao gusto mo. May tao bang ayaw maging mayaman? Wala. Diba? Tama yun kasi naintindihan ko. Pero sabi ni Ate Melissa mismo, yung sinabi sa akin eh. Hindi, actually, sabi naman niya pala, sabi niya, hindi ko na hinihingi maging mayaman. Pero sinasabi rin niya, sabi niya kanina,
No, di man lang kami nakatikim ng ginhawa. Kaya sabi niya, yung mga anak ko sana magtapos ng pag-aaral, maging matino. Da? Obviously, lahat ng tao, sabi ko, gusto sanang maging mayaman. Pero sinasabi ngayon dito, huwag mo magbigay ng kayamanan. So, bakit ganun? So, anong tama? Yung iniisip ng karamihan ng tao na umaman? O sinasabi ng Bible na huwag mo akong bigyan ng kayamanan? Sino kaya tama? Peter, sino tama? Ha? Sino tama? Yung Bible, sabi ng Bible, huwag mo akong bigyan ng kayamanan. Obvious na yung kahirapan, obvious na yun eh. Ayaw natin ng kahirapan. Kasi sabi dito, huwag mo rin akong bigyan ng kahirapan, huwag mo rin akong bigyan ng kayamanan. Yan sabi ng Bible. Pero karamihan ng tao, gusto maging mayaman, di ba? Sino tama? Sa palagay mo lang. Sagot. Bible, di ba? So, titingnan natin ngayon. Kasi sa utak natin, parang ang hirap pagkasyahin ito eh. Parang hindi totoo. Pero pag in-explain ko sa inyo to, maintindihan nyo kung ano yung sabihin. Nito, okay? So, sabi niya dyan, feed me food convenient for me. Pag sinabing convenient, ano yung convenient? Yung madali lang. Sa isang mahirap, ang hirap mag, eh gusto ko ay, ano ba yung mahal na beef? Wag. Yung, kalimutan mo tuloy. Yung pinaka, ano, tenderloin, yung mas ma, ano pa doon, yung nasa dulo. Kalimutan mo tuloy. Yuray? Hindi pa. Wag, yung ano. Steak. Kalimutan ko, basta yung, ha? Steak. Hanapin niyo, pa-search. Most expensive beef. Ang sweldo mo lang eh, 300 a day. Gusto mo, araw-araw, ganun ang ano mo, ulam mo. Tama ba yon? So, hindi convenient sa iyo, yun yung sinasabi ko. Hindi, ang hirap nun. Pwede mo pag-ipunan, pero pag binili mo yun, tapos ano nang gagastusin mo sa mga totoong kapangailangan mo. Ganun din naman yung yung mga mayaman, ang hirap naman sa bagay, madaling maging mahirap pag mayaman ka. So, pero sinasabi dito, ito na explanation kanina. Lest I be fooled. Pag ikaw daw ay mayaman, ang tendency ng mayaman, ano? Ano sabi kay James? Ano sabi sa James? Okay, sa James 2. Ito, sa 6. Sabi nito, but you have despised the poor, do not rich men oppress you and draw you before the judgment seats? Do not they blaspheme that worthy name by the which you are called? Okay, ang mayayaman daw, hindi lahat ha, pero karamihan yan. Yung mayaman, ito yung mga nagpapahirap sa mahirap at nang-oppress at nagbablaspheme. Ito yung mayayabang, ito yung mga, sino ba Diyos? Diba, nakita nyo kanina sa payroll? Sino ba yung Diyos mo? Ganun nga, mayayaman, karamihan, hindi lahat. So kaya sinasabi dito, ayaw akong maging mayaman kasi pag naging mayaman ako, pag sinabing deny, sino yan? Sino ka ba? Ganun daw ang mayayaman. And say, who is the Lord? Kahit ang Diyos ang lumikha ng kayamanan mo, binigyan ka ng lakas, talinuhan, opportunity. Pero hindi, wala yan. Akong gumawa nito. Ganun daw may yaman, karamihan. So gusto niyo pa bang maging mayaman? Kung ganun lang mangyayari sa inyo? Gusto niyo pa maging mayaman? Kahit ligtas ka pa, mayaman ka. Gusto niyo kung magiging ganun ka? Kaya parusahan ka naman ng Diyos. Yung mga mahirap at saka yung pag-ganyan-ganyan lang or hindi naman sobrang hirap, pero at least, diba? Yun yung mga nag-iipon ng kayamanan sa langit. Yun ang convenience sa'yo yun.
Pag kasi yung kasama mo, mga mayaman, payabangan yan eh. Ang hirap na diyang sumabay ng spiritual. Mga kasama namin ganun-ganun, mag may, medyo may pangarap sa career. No? Atin lang ng Bible study eh. Hindi pa magawa. 10 taon, 5 taon na, ganun pa rin ang excuse. Ano ba yun? Nag-a-adjust po ako eh. Bali po, pag medyo nakaluwag ako, 5 taon na eh, nag-a-adjust ka pa. Either ayaw mo talaga or ano, may problema ka talaga. Hindi nakalain yung sa kalooban ng Diyos yung plano mo sa buhay mo. Gusto mo agad maging mayaman eh. Okay lang yung pagpalain ka ng Diyos, okay lang. But kailangan mo ipilog mo, gawin mong gabi yung araw. Yung araw, gabi. Kailangan mo iwanan yung anak mo na hindi mapapabuti. Basta abroad, whatever happens. No? Tapos binibenta ka na pala ng amo mo. Ano? Dami ng example niya sa church. Sinabi niya ni Pastor, naku, hindi kalooban ng Diyos yan. Eh, tanggap na po ako eh. Ano pa magagawa ko? Mabandang muli. Kung ano nangyari, hindi ko na sabihin. Gusto mo ba yon? Para lang sa pera. Na pwede mo namang kitain. Pag masipag ka, madiskarte. Diba? Yan, sinasabi ko sa mga bata. Niwala kayo, may lalapit sa inyo. Jasin, may alam ako pagkakitaan natin. Sasayaw ka lang. Kakaano ka na? Napayag ka ba? Makinig ka sa salita ng Diyos. Kaya natin pinag-aaral, hindi tayo naglalaro dito. Mangyayari at mangyayari, mga bata, mamimili kayo between money and the Lord. Okay, kaya sabi naman dito, natapos na tayo sa mayaman, ha? Yung mahirap naman, ba't ayaw niya rin maging mahirap? Kasi ang mahirap daw, yung sobrang hirap ha, lalo yung hindi ka nasanay sa hirap, dati ka mayaman, so bigla ka naging mahirap. Madalas sa hindi, itong ginagawa niya, sabi dito, lest I be poor and steal. Alam niyo steal? Nagnakaw na lang. Kasi wala akong ano eh, bakit? Wala na akong ano eh, nagnakaw ako. And take the name of the Lord God in vain. So, pag ikaw daw yung nagnakaw, Kristiyano ka, ano mangyayari? Di ba Kristiyano ka? Ba't ka nagnakaw? So, yung pangalan ng Panginoon ngayon, nadadala mo. Kaya ito, nakita niyo yung wisdom dito. Lord, kung ano lang yung convenience sa akin, hindi ko naman kailangan ano eh, maging mayaman eh. Hindi ko rin kailangan maging mahirap. Kaya kung ano lang yung ibigay mo, Lord, ito lang. Yung sakto lang sa amin ngayon, kung talagang pagpalain mo, kung talagang masipag ako, binigyan mo ang talino, di salamat. Pero pag nakakita, ah, ganun pala yun, tumaya ka lang sa stock market, eh, yaman ka sa Bitcoin. Ang hirap ng ganun. Men, natapusin ko na doon. So, kasi mabigat yun eh. Men, so gusto nyo bang maging mayaman, mga bata? Parang pinatay mo na yung pangarap namin, Pastor eh. Hindi po, tinatama lang natin. Amen? Amen. So, ano yung tamang view dyan? Magsikap ka, ang Diyos ang magpapayaman sa iyo kung gusto niya. Kung alam niya na kaya mong i-handle yung kayamanan. Kasi kung alam niya, mapapahama ka dyan, tapos pinipilit mo, magsasayaw lang ako, yayaman ako, why not? Aartil-artil lang ako. Okay na yun. So, may question ba? May question kanina, Stephen? Nakalimutan mo na. Buti naman. Halos pa. Amen? Natutuwa ba kayo? Kaya maganda sa church. Hindi nyo makukuha yan kahit saan. Hindi nyo makupulot yan. Salamat tayo sa Panginoon. Amen? Let's pray. Baka nyo salamat. At marami kami ngayon pray na ang kabataan ito, magtiwala po sa inyo. Kami mga adult na, i-support namin sila. Maraming salamat sa blessing na rin. But nawa ito, pangitain namin sa mga kabataan ito, Lord. Magtapat sila sa inyo, makilala ka nila. Malaman nila ang kalooban mo, gawin nila ito, manatili sila, Panginoon. Para kami po naman ay mahirap man kami sa lupa, Panginoon. Sa langit doon kami mag-iipon ng kayamanan. Ilang taon lang kami manatili sa lupa. Panginoon, ang pangako nyo, Lord, ay ang reward ay nasa inyo, Lord. So we pray na devote namin, aming time na nanatiling time dito, Lord, sa lupa.
upang paglingkod ang kayo at na-please kayo, Panginoon. Dahil lahat naman po ito ay deserve nyo. Kayo pong dapat lang madakila sa aming buhay. Kahit ang buong buhay na maalay namin ay ito ay kulang pa, Panginoon. So, I pray na gabayin nyo ang bawat kabataan, ang inyong mga salita, Panginoon, ang mga matawi sa aming labi, Lord. At ito'y pag sa tamang time, maging mga soul winner dito mga to, Lord. Malaman nila ang kalagaan ng kaluluwa. Bless you sila, Lord. Ma-share din namin sa iba. Kaya malalati, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.